guys! Welcome back to my channel. So karon magmukbang ta with this makita ra sa balay. Joke. Mga tinanim namin at ngayon inaani na namin. Inana lagi na katong saying nga kung may tatanim, may aanihin. Mura to. So, kani first is natay avocado. Dapat yung liso. Avocado, santol, nga akong gipanita na daan, karong ditso na. Padyo ko nag-andam kasi. Kamay man eh. Saging, Indian mango, nga ito sloan eh. Aradyong hanga, promise, sakitas akong tiyan. Yabana. Orang gikat kaya di mo ko ganan nani. So orang ka lang. Mga nervous raman eh. Good na mo. Char. Feeling. Yeah. Mangga. Nga pa na yellow. Pero guys, adjud mo pag-expect. Kung tamis gani ni mukhaon ko. Pero ugaslom na. Amot. Pero adjud ning kanon. Para maglaway mo. Arus amo. Kaya aron magkakaon mo. Hi guys. So let's start. Una ko sa avocado kay di aslom no. Kalami. Nilami ugoy kamay. Check out ni Isa. Isa Lumia. Ngayon guys, dili dyan din ako kinano. Pinalit mo din ako ganyan. Kaya muga ako sinama. Ano yan? Kailang marot lang ko nakatang sa tayo.
Lupad pa ganina. Santol na po. Guys, di ba dyan lalimpod mo pizza? Oh, tayo. Daghan kayo. Oh. Kuan. Kanang ngayon ani, kaya yung hanga. Hoy guys, dahil lang yung inani, pero lamig kaya amo gud kamay dagkan hindi para. Tagpuan oy tissue. Guys, dito gumawa ng tissue guys sa eskwelahan sa amo guys. Kasi ko tissue, di ko pwede ito na para na towel ano ka. Wow. Kaya, wow. Ganun pa ko, init pa, hot pa ko. Ito na lang. Masutong unya ko malanay. Check out this mga nang subscribe. Thank you guys. I love you very much. Ang tagmudaghan ka. Para ganahan ko. Ganahan ko nimo. So guys, ganahan dyan kong mangiwang. Naag kaniwangan, di man, ganahan ako.Ag-ahod yung timbang is ko na 60. Hindi na rin siya 60, mo ubos, mo taas. Basta 60 ang tinatas. Anda. Ano ito? Hindi mo siya katig mo ubos. Ay mo ubos siya, 59 pa dyan. Hindi man laman ng 57, hindi dyan. Ang mag-diet po ko mga 2 days diet dyan. Katulong adlaw na. No! No! Ang cellphone! Balik. Hi guys, nasa bisita. Si Edelyn Fuentes. Na hi guys. Hi guys. Hi guys. Welcome back to my channel. Imo kong tabangan? Imo kong tabangan o kaon? Guys, ang tabangan si tita. Guys, ang tabangan si tita. Lawi Di ba niya asudong? Ay, nanapod aguan si awan. Pinaka si awan. Tapos na tabi. Natay awa. Nanapog si awan. So, mangga na ta. Hi, shout out ni Hannah Marie Faloma. Dara imong mangga. Day. Hajud siyang ituslo sa kuan day. Kani ang hinimo day na
nagahi gay day kay gibut ka og kamay day niya. Napagod pud siya day kay abi na og still bukal-bukaling pa siya day pero wala pala daan. Napagod na pala pero oh my god. Hang. At das ang mga squad nga agnan sa mong Jessica, let's not forget each other, the LGBT. Wow, may mga LGBT tanan day. Mga mong leader si Isa dyan na. Isa Adon Isa o si Mika Or just PM na. PM na. Ang description, ang ibutang akong ang Facebook dito. Click lang. Nakabukos tubig. Lami ba yung pagkahong niluto nga pagod bang wife material dyan pagod. Lumas lamig itong kauban. Guys, go jud ko na ng mga awa o mas puti pag ahumbog ko sa now. Anyway. Ang ginalaman, muputi na lang kita pon. Okay. Ito, go ko na ng magkig-challenge na ako nga magmukbang o sisig lain nga tindahan. Go jud ko na basta na ko'y kwarta. Kung mo din ako plano magmukbang ko ng laing klase nga sisig. Ano sisi? Busog na ako. Ang balik ko. Ang saging. Lata ng saging. Let us try this. Pero guys, di ko mukhang mangga. Promise. Madam. Meron na humana. Ingat. Last. Nalain na forma. Good luck to me. Medyo ko mukha og inani.
Wila ka. I do know chili cheese. Kelly cheese day chili. Kelly cheese kay hilig siya mukbang niya with peanut butter. Ganan ko peanut butter pero ludan ko madugay. Depende sa peanut butter on sa siya. I'm done! So guys, thank you for watching. If you enjoyed this video, don't forget to like, share, and subscribe. And hit the tiny bell para updated ka sa aking mga bagong videos. So, shout out sa akong mga friends, sa akong classmates, o mga supporters na. Charot! Supporters. So, thank you sa pag-subscribe o pagtanaw sa mga video. A few moments later. Busog ko. Bye guys! I love you! Mwah! Thank you for watching.